Mga Lods, Lenten season na pala. Ang bilis ng panahon. Pwede naman kumain ng itlog, di ba? Welcome sa Panlasang Pinoy! Gawa naman tayo ng egg fried rice. Sa dinami-dami ng recipe nito, isa ito sa mga nagustuhan ko. Simpleng-simple lang at napakadaling lutuin. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. I-prepare muna natin yung mga ingredients. Eto, nandito na lahat eh. Paghihiwalayin ko lang yung itlog, mamaya ikakrack ko to. At itong recipe natin, gumagamit ng sibuyas, ng dahon ng sibuyas, ng bell pepper, at ng shishito pepper, o yung Japanese pepper na sweet naman. So, hindi ito maanghang. Hihiwain ko lang muna yung mga ingredients. Yan yung una natin gagawin. Once na mahiwa na natin itong dahon ng sibuyas, ito yung pinakahuli nating ilalagay. Pero at least ready na, diba? Ililipat ko lang yan sa plato. Yun naman, yung bell pepper. Masyadong marami to kapag lalahati natin. So, kalahati lang. Importante dito, natanggal na natin yung buto. Optional lang ang paggamit ng bell pepper. Nagustuhan ko lang kasi dahil nagbibigay ito ng tamis. Ayan, okay na to. Okay. Pagdating sa sibuyas, pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. Pinakahuli na hihiwain natin itong shishito pepper. Ito kasing shishito pepper, kailangan lang nating tanggalin yung buto. Kaya inihiwa ko lang ito sa gitna. Yan, so okay na to. Chop na natin. Hiwain muna natin ng pahaba. So, okay na to. Tabi na natin. Pagsasama-samayin na natin dito sa isang plato. So, ready na to. Ikakrack ko naman yung itlog. Meron akong 4 na perasong itlog na nandito sa bowl ha. Baka kasi kung anong iniisip ninyo. Abnormal. Yan. So, crack lang natin isa-isa. At itong itlog, hindi ko na kailangan itong batihin ha. Pabayaan lang natin na buong buo yan. 3, 4. Okay na to. Ready na tayo para magluto. Handa na rin tong kaning lamig. So try, lutuin na natin tong ating egg fried rice. Mga Lodi, nagpapainit lang ako dito ng isang wok. Dapat mainit na yung wok. Kuha lang muna tayo ng mantika. Yan, i-distribute lang natin yung mantika dito sa wok. Pwede kayong gumamit dito ng regular lang na frying pan. Kaya ako ito iniikot sa buong wok dahil baka dumikit mamaya yung mga kanin. So, importante na nalangisan ko yung buong surface ng wok para hindi dumikit yung kanin natin. At once na mainit na yung mantika, idiretso na natin kagad yung itlog. Pabayaan lang muna natin to dito. Ang gusto ko dito sa version ng fried rice na to, medyo malutong yung itlog. Malasunog yung konti sa ilalim. Kaya pabayaan lang muna natin na maluto yan. Kanya-kanya tayo ng preference dito ha. Kung ang gusto niyo yung hindi masyadong sunog yung itlog, pwede nyo namang hindi gawin yan. Tayin lang natin hanggang sa maluto mabuting ilalim na part. So yan, okay na to. No? Baliktad muna natin. Iyan ang sinasabi ko. Alright. So, ganyan din yung gagawin natin sa kabilang side. Lulutuin ko lang mabuting itlog. At habang nangyayari yan, di ko na, tsaka iba yung amoy eh. Hindi siya amoy sunog. Pero ang sarap nito pag kinain natin mamaya dahil meron siyang pagka-crispy, no? May crisp na side yung ating fried rice dahil nga doon sa itlog. Ilalagay ko na yung pinagsama natin na red bell pepper, yung green na pepper, pati na rin yung onion. Itong green onion o yung daon ng sibuyas, mamaya ko na ito ilalagay.
At habang hinahalo natin, dito pa lang natin hihiwain ng maliliit na peraso yung itlog. So, nandito yung action. Yawn. Yan, okay na to. Kuha lang tayo ng ating kaning lamig. Huwag nating ilahat ha, para madaling mahalo. Kalahati lang muna. Tapos nanituloy lang natin ang paghalo. Kung feeling ninyo na okay na, ilagay na natin yung ibang mga natira pang kaning lamig. Okay. Lalahatin ko na to ha. Mga Lodi, di ba? Napakadili lang lutuin ito. Parang sumasayaw lang din kayo, may exercise pa. So itutuloy ko lang ang pagsangag dito sa kanin. Hanggang sa ma-distribute na lahat ng mga ingredients na nandito sa ating wok. So yan, mukhang nahalo na naman nating mabuti, no? Tingin nyo, mukhang okay na, no? Pero hindi pa tayo tapos, ha? Eto pa, marami pa tayong mga ingredients na ilalagay dito na makakatulong para magpalasa. Meron ako ditong sesame oil. Yan. Isa ito sa mga importanteng ingredient para magpalasa sa ating fried rice. At maglalagay din tayo ng toyo. Yun. Yung iba nagtatanong kung masyadong marami daw yung lulutuin na kanin, paano ito mahalo ng mabuti? Eto, meron tayong solusyon dyan. Kukuha lang ako ng 2 spatula. Tapos, itotos lang natin. Yan, mas madali, diba? So, gawin nyo lang yan. Ang bango. Wow. So, yan. Ganyan lang. Tapos, mga Lodi, once na mahalo na natin, maglalagay lang ako ng konting asin. Konti lang para sigurado na may lasa. Optional to ha. Kung sapat na yung arat sa inyo ng toyo, good na tayo doon. Hindi to sa pilitan, okay? Yung iba naglalagay ng bechin sa egg fried rice, nasa sa inyo na yun. Pero nakakatulong magpalasa yun. Alam nyo naman na hindi tayo nagbe-bechin, di ba? So, bahala kayo preference. Ito na yung ating green onion. Yung daw ng sibuyas. Yan yung pinaka-last na ingredient na kailangan nating ilagay. O yan, sasahaluin ko lang to. Pagkalagay ng daw ng sibuyas at pagkahalo natin ng mga 30 seconds, okay na to. So, ito-turn off ko muna yung heat natin, Itutuloy ko pa rin yung paghalo para ma-distribute yung ating green onions. So, okay na to. Mainit-init pa. Siyempre, lalagyan natin sa maliit na lalagyan. Tikman na natin, mga Lods. Sana mag-enjoy kayo sa pagluto nitong ating egg fried rice recipe. Maraming salamat sa pagnood ng video na to at magkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod pang videos. At pahabol mga Lods, huwag nyo sanang kalimutang mag-subscribe sa YouTube kung hindi pa kayo nagsasubscribe at mag-follow sa atin sa ating Facebook page at sa Instagram at sa TikTok na rin. Sa TikTok, Vanjo Merano naman ang aking handle. Okay? Maraming salamat! Hanggang sa muli!